What's up you guys? Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video ay magkakaroon po ulit tayo ng isang panibagong photo transition tutorial. So guys, kung wala pa kayong Capcut ay mag-download na kayo para naman masundan nyo ang tutorial na gagawin ko. And guys, meron po akong account dito sa Capcut and pwede nyo pong gamitin yung mga templates na ina-upload ko dito para hindi na po kayo mag-edit. So kung bago ka pa nga lang ulit sa channel ko, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell button for you to be notified sa lahat ng mga videos na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. So mag-start na po tayo dito guys. So dito po sa ating tutorial ay kinakailangan po natin ng 26 photos para po matapos natin ang photo transition na ito. So nag-prepare na po ako dito ng mga photos na gagamitin ko for this tutorial, and then sasabihin ko na lang po sa inyo kung saan seconds natin sila dapat i-cut at kung ano yung mga animation na gagamitin natin sa kanila. So simulan na po natin guys. Sa unang photo po ay ikakat po natin siya sa 0.3. Cut po natin siya sa 0.3. And then sa sunod po nating photo, ikakat naman po natin siya sa 0.5. Yan. At para po sa sunod na photo, ikakat po natin siya sa 0.4. Yan. And then para po dito sa mga susunod na photo, ikakat po natin siya sa 0.2. So, ito po, 0.2. Yan. 0.2. Yan. Next photo po ay 0.2. Yan. The next photo po ay 0.2 ulit. Yan. And then para sa next photo po ay 0.2 ulit. Next photo ay 0.2 ulit. Ayan. And then after po nun guys, dito po sa next photo ay ikakat naman po natin siya sa 0.8. Cut po natin siya sa 0.8. 0.8. Ayan. And then para po sa next photo, ikakat naman po natin siya sa 0.8 ulit. Cut natin siya sa 0.8. Ayan, 0.8. And then sa next photo po ay 0.8 ulit. Cut natin siya sa 0.8. Ayan. And then para naman po sa next photo, ikakat naman po natin siya sa 0.9. Cut natin siya sa 0.9. Ayan. And then para sa next photo, ikakat naman natin siya sa 0.7. Cut natin siya sa 0.7. Ayan. And then para sa next photo naman po, ikakat natin siya sa 0.8. Cut natin siya sa 0.8. And then para sa next photo, ikakat natin siya sa 1.0. Cut natin siya sa 1.0. Cut natin siya sa 1.0. And then para sa next photo, ikakat natin siya sa 0.7. Ito. And then sa next photo naman, kakat natin siya sa 0.6. Cut natin sa 0.6. Ayan. And then para sa next photo, ikakat natin siya sa 0.2. Cut natin siya sa 0.2. Yan. And then the rest photo po ay ikakat naman po natin sila sa 0.3 lahat. So lahat na po ng natitirang photo ikakat natin sa 0.3. Cut natin sila sa 0.3. Yan. So ngayong tutorial po ay medyo madali lang po kasi yung mga animation na gagamitin natin sa kanila ay magkakasunod lang po. Ayan. 0.3. Yan. 0.3. And then 0.3. So para naman po sa ating mga animation, so nilagyan ko na po sila ng mga animation para po mabilis po natin itong mahanap. So sa unang photo po, ang animation po na gagamitin natin ay sa combo natin makikita, which is ito pong trisect 1. Yan. And then para sa next photo po, ang animation po na ginamit natin sa kanya ay ito pong trisect 2. Yan. And then sa sumunod pong photo, pendulum 1 po ang ginamit natin. And then dito po sa next photo ay iba po. Sa out po natin makikita yung animation niya, which is itong zoom in. Yan. And then sa next photo po, ang animation po na ginamit natin ay out din. Zoom in po siya. Yan. Sa next photo po ay zoom in po ulit. Yan. Zoom in. And then sa next photo po, zoom in. So lahat po ng mga point 2 na binanggit ko kanina ay puro zoom in po yan. So zoom in.
Next photo po ay zoom in. So guys, make it sure na yung duration po sa bawat animation dun sa bawat photo ay nakasagad po. And then sa next photo po, sa combo po ulit natin makikita ang kanyang animation, which is ito pong spin out. So ito po ay spin out po ang animation na ginamit natin sa kanya. And then dito po sa next photo, ang ginamit naman po natin ay roll in and out 1. Ayan. So kung napansin nyo, medyo magkakasunod lang talaga sila. Yan. Then sa next photo po, ang animation po natin dyan ay roll in and out 2. Ayan. Then sa next photo, ang ginamit natin sa kanya ay bounce 1. And then dito sa next photo, ang ginamit na po natin ay itong bounce 2. Yan. And then sa next photo po ay bend zoom. And then dito po sa next photo, ang ginamit natin ay sway out. Yan. So sagad po natin. And then sa next photo po, ang ginamit nating animation ay ito pong sway in. And then sa next photo po ay fall bottom left. Ayan. And then sa next photo po, ang animation po na gagamitin natin ay sa makikita natin sa out, which is zoom in po ulit. Yan. Then sa next photo po, zoom in. So the rest po, lahat po ng natitirang photo ay zoom in na po ang animation na gagamitin natin. Yan. Puro zoom in na po ang ilalagay natin. Yan. Zoom in. Yan. And after po nyan, lagyan na po natin sila ng overlay. So alam nyo naman na po siguro kung saan natin makikita ang overlay. Sa TikTok lang po natin siya makikita. So, i-adjust po natin or dapat hindi po makita yung name. So, yan. And then, punta po tayo sa splice. Adjust po natin siya dito sa 60. And then, dito po sa photo na ito, dito po sa 0.8 ay lalagyan po natin siya ng effect. So, click nyo lang po yung effects. So, once na updated po yung Capcut nyo ay madadagdagan po yung mga effects nyo at magkakaroon kayo ng style. Basta mag-update yung Capcut ninyo. Yan. So, hanapin po natin dito yung strobe. Strobe. So, dito po yun sa, I think nandito siya sa party. Hanapin po natin dito yung strobe. So, ayan po. And then, adjust na po natin hanggang dulo. So, that's it guys. Ganun lang po kadali ang ating photo transition. At kung gusto mong magamit ang template na ito, i-follow mo lang ako sa aking Capcut account para hindi ka na mag-edit, gagamitin mo na lang. So, thank you for watching. If you want to be a part of my vlog, mag-comment ka lang para naman ma-shoutout kita sa aking next video. At kung hindi ka pa naman nakaka-subscribe, ay mag-subscribe ka na para maging updated ka nga sa mga i-upload ko sa aking vlog. So, thank you for watching. Keep safe and God bless.